order tayo. Ayan, ayan. Ito pa ulit. Kasi mamaya tamukal. Meron pang panalalaman na mag-chat-chat ako ah. At siyempre, naandyan yung babsi. Yung masarap nilang babsi, malasay po. Makakalimutan nyo yung mga boyfriend ng girlfriend ninyo. Pag kayo kumain dito sa restaurant na ito. Ito ba'y ganun eh? At siyempre, meron pa rin ito, lalagyan pa rin yan. Ito. Yung bagoong niya. Oh, masarap yan. Malasap yan. Yan. Ilagay na natin lahat para masaya. Oh, ito pa. Ayan, masaya. Para masaya. Ayan. Ito siya. Ito. Ilagay pa natin na siya. Isa pa. Lita man na ito. Ayan. Ito, okay? Ilagay natin dito. Kasi sibuyas yan. Kaya, meron tayo halong ibang ingredients na tinuro sa atin ng isang staff dito. Ayan. So, ito yung sinabi ng staff. Ito. Ayan. Pero pwede bang ano? Hindi ka galing ang ayan, lagyan natin ng sa mga friends. Ito na, lagyan natin ng kimchi. Ayan. Makatap na, social pa ako. Mamaya, tamukal ko na natin buhinas. At ito yung sinasabi kong bago natin lalagay. Ayan. Ito yung mga ginayat-gayat na onion leaves daw. Saka, meron pa rin dyan kamuti. Ayan. So, ilalagyan, hahaluan natin ng mga ibabang mga ginayat-gayat nila. Korean style tayo ngayon eh. So, kaya nga natin subukan lahat ng mga Korean food. Kasi nandun na tayo eh. So, ayan. Dagdagan natin na ito. Kasi masarap ito eh. Pampasarap ito eh. Promising. So, ayan. Ayan. Senta na kasi ang dami ko nang kinain eh. Ay, kaya yung ganyan ng pinggan ko eh. Pwede bang isa pang pinggan para malinis naman? Para maganda. Agad mo ito. Ay, nalagyan yung kutsara. Ay. Ayan. Kunin mo yung pagmo, diba? Sabi natin na ito. Para exclusive siya nandito. O diba? Tapos nagbinira natin ng bongga. Tingin na. Hindi na. Ito na lang mga happy birthday. Ayan. Happy birthday to you. O diba mahal kayo? Meron na tayo i-upload. So ito. Paano ito kakainin? Ano natin to? Siyempre. Ito na yung mga furniture natin. Ayan. Ganyan. Balot natin. At ganyan. So ganyan mga mare. Oh, ayan o. Diba? Ito? Ilagay natin yung ganyan ay. Wala ko yung refrigeration. Wala yung refrigeration. Sige na, kakainin natin, tatagatin na natin to. Ano